Gabi Oh yeah! sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? Na may sipon niyang katabi mo, lumayo-layo ka na. Sabi ko sa'yo, flu season na. It's a happy Wednesday, Kabi. Yes, Zamba. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Kahit sinisipon. Sa isip mo. Wow! You're down the lerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan niyo to. Bakit? Trip lang. Ang kate mo. Ang kate ng ilong ko. Ano ba to? Tatangos ba to? Kaya nangangati. Anyway, mag-ingat ngayon dahil medyo masipon o medyo malapit na ang flu season. Doon na naman tayo. Lagi nagmamadali pa uwi. Sarap na lang humiga. Tapos, nakakumot ka lang. Uminom ng kalamansi. Tapos, humigop ng mainit na tubig. Tapos, may kasamang yakap niya. Pero syempre, dahil sahod day to day, sipagsipagan. Anyway, ako pang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kumusta ka ba? Tignan mo nga muna yung katabi mo, dali. Tignan mo kung nangangati ng ilong niyan. Tignan mo, baka mamaya bumabahing na yan, di mo nararamdaman, bigla kang hahawaan ng virus niyan. Buti sana kung ihawa niya sa yung pagiging mayaman niya. Buti sana kung kahawaan ka ng kagwapuhan niyang katabi mo, kagandahan. Wala. Hinawaan ka ng mga plu-plu na ganyan. Ay, nako. Ang hirap pag sinisipon, ha. Pero syempre, tuloy-tuloy ang work. Dahil ngayon, it's a Wednesday. Usapang sipon. Alam niyo po ba, makwento ko lang, share ko lang. Since grade 2 po ako, may sipon na ako. Ito yung mga tipong, hindi siya yung nagiging dilaw o green na sipon, Ito yung mga sipon na kapag hindi ako nakakainom ng pang-allergic rhinitis na gamot, talaga naman want to sawa yung tulo, B. O nga, marathon, tangos-tangos ang ilong, pero sipunin. Okay lang yan, you can have it all. Pero syempre, alam ko namang medyo stress ka ngayon, B. Dahil bukod sa sipon na hindi natatanggal, yung sahod mo, ubos na naman. Bakit ba ganyan ang life? Para bang dumadaan na lang sa palad ang lahat? O siya, saktong-sakto, para hindi ka muna masyadong mairita dyan sa katabi mo. Ay, hindi. Makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Can't be so. Metro's number one. Metro's number